Yan ang mapagpalang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ating pong mga kababayang o FW, kumusta, kumusta po kayo? Sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa araw na ito mga idol, ah, bigyan natin ng ah, reaction video itong ating mga kagwang. Ano? Si Bay, si Entoy, si Buknoy. Dahil nga po, sa pangalawang pagkakataon, muli na naman silang nakatanggap ng kanilang sahod. Well, ayan. Bago po ang lahat mga idol, kung bago ka lang sa aking tahanan, pakipindot naman po ng subscribe button at bell button para kay Mr. Kabisnas. Uh, ka family, andyan po ang ating pinaka uh, uh, pinakamamahal na si Bustev. Ang Kabisnas official, of course, ang ating pong pinakamamahal na si Papa Dids. Okay, tuloy po tayo sa ating reaction video mga idol. Alam niyo po ba mga idol, na muli na namang nakatanggap ng sahod itong ating mga kagwak. O, di ba? At this time, sa pagkatanggap nila ng sahod, na-realize nila. Na-realize nila na at least kahit papano, yun pong sinasahod nila noon bilang kagwang ay nalalampasan ngayon na mayroon na silang YouTube channel. O, di ba masaya? Hindi ma talagang ganun ang buhay. Bagamat, isa lang pong malungkot na pangyayari, well, it's normal naman po sa social media, katulad po ni Bay Papaya, Kung dati po si Bay Papaya ang siyang Uh, may pinakamataas na nakuhang sahod, this time naman po, siya naman po ang pinakamababa doon sa tatlo. Pero pinakamababa, iklaro natin, pinakamababa na hindi naman po bumaba doon po sa kanyang nakukuhang sahod bilang kagwang. So, good pa rin. Di po ba kung 20,000 nga po ang kanyang sahod sa pagiging kagwang, eh, lampas pa doon naman ang nakuha niya. Pumariha si Intoy at si uh, Buktoy. Alam niyo po mga idol, uh, it's normal naman ba ano, uh, para kay Bayang at Junjun. It's normal naman. Uh, normal po ang uh, ganong galawan sa YouTube. Hindi po permanente ang ating pong nakukuhang sahod. So, minsan bumababa, minsan tumataas, depende sa acceptance ng ating mga viewers doon po sa video na ating ginagawa. So, ang pinaka-the-best na remedy para makuha natin is double your effort. Dagdagan natin ang ating pagkakataon na gumawa ng video. Kung halimbawa, gumawa tayo ng video ngayon ay uh, nakagawa tayo ng 30 o 30 pe, videos po in a month. So, try natin na this time ang ating goal po ay madubli yan. Maging 60. O, di ba? Parang ganon. Pero, tatandaan lang po natin, ano, kay Buknoy, uh, kay Bay, kay Intoy, wag lang po naman natin uh, makalimutan na kahit papano ay Maging present present pa rin tayo, maging visible pa rin tayo doon sa ating pong Kabusiness House dahil kahit paano kahit hindi na kayo sumasahod doon mula sa Kilaka Business ay kahit paano ay kaparte pa rin kayo ng Kabusiness Family since itong inyong YouTube channel ay dito po nagmumula. Anyway, kung wala naman po kayong, uh, tulad ng sinasabi natin in the previous reaction video, kung wala naman po kayong magkawang content, edi pwede naman kayong mag-content sa loob ng ka-business family. Alright, so yan po ang isang pinakamaganda. Kailangan lang po una is, sabi ko nga, uh, master your analytics. Ano, intoy uh, Uh, Buknoy Master and ah uh, uh, ano si Bay Kagung, ano ba yan? na do na, na nabubulal ako si Bay ano kaguan Bay sa tatlo kasi sila po yung sumasahod na sabi ko nga master your analytics pag-aralan niyo lagi ang inyong analytics para alam niyo alam niyo ang target uh, video na kaya ninyong gawin alam niyo ang goal niyo kung kung magkano ang kailangan ninyong maabot since meron kayong pinagagastusan. Pero mga idol, dito po sa tatlong ito, sobrang nalulungkot at nag-aalala si Kabisnes para kay Buknoy. Okay. Dito po kay Buknoy. Actually, sabi nga ni Mr. Kabisnes, ramdam niya kung ano po yung mga, mga expenses, yung mga pinagkakagastusan ngayon ni Kuya Buknoy. And aside doon, alam naman natin na si Kuya Buknoy ay dumaraan sa malaking hamon at pagsubok sa kanyang buhay mula po sa kanyang sarili dahil po sa kanyang karamdaman. Ano po, kahit sabihin natin na magaling na siya ngayon, still andyan pa rin po yan. At continue po yung proses ng gamutan. And din po yung kinakasangkutan ng kanyang pamilya, di po ba uh, mga, mga problema na dumarating sa kanya. So, na, kumbaga na nakaka-relate at nararamdaman niyan ni Mr. Kabisnas. Dahil diyan, siyempre, bilang isang pinuno, bilang isang ama, ay nais niya sanang isaayos at ano, matulungan aside doon sa nakukuha nilang sahod, itong si Buknoy. Sabi ng ni Mr. Kabisnas, doon na lang sila sana doon sa uh, kwarto. <clears throat> ano na tinarhan nila Bera at ni Bogie, doon na lang sana sila. Pero... Siguro, uh, the reason why na gusto din ni Buknoy bumukod uh, kahit sabihin ng magbabayan siya ng renta, it is because uh, gusto din niya siguro ng privacy dahil una, marami din sila. Alam din naman natin na kung malaki-laking pamilya, di ba, minsan ay gusto din ng privacy. Magpagano man mga idol, kaya natin tinatalakay ang usaping ito. Kasi sana po ay uh, panoorin natin ang kanilang mga video, suportahan natin ang kanilang mga video lalo na po si Kuya Buknoy kasi alam natin na talagang meron siyang higit na pangangailangan. So, double your report lang, ganoon lang kasimple. Uh, sana patuloy lang natin suportahan itong ating mga kababayan. Sa kabila manda nung pong uh, nakita ko yung expression ni Mr. Kabisnes doon po sa kanyang pag-alala para kay uh, Buknoy, nakita ko yung kanyang pagiging ama. Ano po? Nakita ko kung kung paano siya naaapektuhan sa mga pangyayari dito po sa mga kaguwang. Patunay lamang mga idol na at least si Mr. Kabisnes pamilya talaga ang toring niya sa mga kagwa. No, hindi lang yung nabigyan na niya. Kasi kung titingnan po natin, uh, balikan natin, eh, parang uh, naging issue pa itong hindi na pagpapasahod sa kanila kasi may sa dito na sarili na silang YouTube channel. Di po ba? So, naging issue ito. At least kahit pa dito pinapatunayan pa rin ni Mr. Kabusiness na andyan pa rin siya. Nakaalalay pa rin siya. Andyan pa rin siya. Nakasubaybay pa rin sa kanila. At uh, handa pa rin uh, sumuporta sa panahon ng pangangailangan. Kung mga, yung kanyang pagiging tatay, yung kanyang pagiging pinuno dito sa mga taong ito ay hindi mawawala. Ganun po, ka-importante uh, din sa kanya ang kagwang. Sa malaking punto, uh, dito po sa bidyong ito na ipinalabas po ni Mr. Cabiznes, uh, ito pong mga sinabi niya, nagpapatunay lamang mga idol na sulid, sulid ang kanyang relasyon sa mga kagawang. Ganon din po itong mga kagawang. At alam naman natin, ano, kung ating pong titingnan itong si Kuya Buknoy ay talagang uh, makikita natin na sobrang napakabait. Uh, sa trabaho, wala kang makikitang reklamo sa kanya kasi nga po kahit ganon ang kanyang pinadadaanan, ayan at nagmamaniho pa rin po siya. At kahit ganon ang kanyang sitwasyon, ay hindi niya kumbaga hindi niya dinadala ang kanyang problema sa kaniyang bahay dito sa kaniyang trabaho. tip ba, hindi po natin nakikita na kapag nasa trabaho na si Kuya Buknoy ay eh, nalulungkot siya or uh, nagrereklamo siya na, tika hindi muna ako kasi ganito. Hindi po makikita natin ang problema ni Kuya Buknoy doon sa kaniyang vlog sa kaniyang channel. And that is a very good ano po uh, attitude ano po na kung anuman problema ay mayroon siya sa kaniyang uh, tahanan hindi niya dinadala sa kanyang trabaho. Ganon din po kahirap ang pagiging social media influencer. Kasi lahat tayo ginagawa natin na uh, magiging good tayo ano sa sa harap ng kamera pero magpaganon pa man uh, hindi natin alam kung ano po ang nasa likod ng na ating na, na nararamdaman ng ating mga hinahangaan. So good luck ulit sa inyo ano uh, Buknoy uh, Bye and enjoy at sana tuloy-tuloy lang ta tuloy-tuloy uh, lang kayo tuloy-tuloy lang tayo huwag kayong ano huwag gayung sumuko tuloy lang sa paghahanap uh, ng uh, video at by the way doon po sana kay Bay at saka kay John John ay iconsidera po ninyo yung mga mga suggestion uh, gawin yung maging constructive uh, uh, criticism yung pong mga pinapaabot sa inyong mga suggestion ng tao uh, at uh, sana, katulad nga ng sinabi ni Mr. Kabusiness, uh, nais ng tao makita na si Bay ang nasa prentera ng kanyang channel. Uh, Kung baga, nasa backup si Junjun. So, siguro pag-aralan lang po ninyo ito, Junjun and Bay, uh, kasi ito naman po ay para po sa inyo. And I do believe kapag na-adjust na ninyo at naging, uh, kumbaga, nagkaroon na kayo ng uh, adjustment ano, doon sa mga darating pang mga video, I do believe babalik din yung inyong mga uh, revenue na nakukuha nung una pa man. Ano. But anyway, sa lahat po, and good luck again uh, sa ating mga kagawang. And hopefully, ito pong natitira nga tatlong kagawang si Bogie, si Entoy at saka si Vornok ay makapasok na rin ano, uh, as monetized channel. Nang sa ganun mga idol ay maramdaman at maranasan din nila ang nararanasan natin ng tatlo. Sa huling pagkakataon, para po kay Entoy, Boknoy and Bay. Tandaan lang po ninyo, ang ating pong mga channel ay biyaya ng Diyos. Huwag po tayong makalimot magpasalamat sa kanila. Huwag po tayong magpalimot magpasalamat sa Panginoon. Maliit man o malaki ang biyayang ating natatanggap, ay nararapat nating ipagpasalamat sapagkat iyan ay kaloob ng ating Ama. Ganun pa rin, huwag din po tayong makalimot na magpasalamat sa ating mga followers dahil kung hindi sila, wala din tayo sa kinakatayuan natin. Good luck and sana patuloy pa tayong uh, gumawa ng maraming maraming video. Excited na rin po ako gumawa makakita ng inyong mga susunod na video. Hanggang sa muli mga idol, hanggang dito lang po muna tayo itong reaction video natin. Pero bago po tayo uh, magtapos, akin pong pinapaalala sa inyo sana po ay paki sa mga hindi pa ano, kaunting pabor lamang pakisuportahan natin ang Kabusiness Family, ang Kabusiness Official. Ano po, uh, nagkakaroon po ito pong Kabusiness Official mga idol ay pakisuportahan po natin kasi po nagkakaroon po siya ng uh, problema, ano po, challenge yung pong list visibility and distribution ng video. So sana po ay tulungan natin sa pag redistribute, uh, uh, de distribute sa pag-share ng kanilang mga video. Likewise, yung family, uh, Kabusiness Family, nandiyan po si Boss Dave at patuloy na gumagawa ng video Uh, ito pong ating uh, uh, si Papa Dins. Huwag na po natin kalimutan, no? napakabait na kapatid uh, doon sa kanyang pagmamahal na ipinakita kay Moose And of course, mga idol, ang ating pong mga kagwang ano, siyempre, uh, kagwang Intoy, kagwang Bayan, kagwang na yung mga sumasahod na, and kagwang Boogie, andiyan po naman si uh, kagwang uh, Abung, at siyempre, si kagwang Burnout. Huwag po natin kalimutan mga idol ang ating pong mga magigiting ng mga reactors na patuloy na nagtatanggol ng ating pong kabisnes family. Hanggang sa muli po mga idol, ako po si Taong Gala. God bless po and bye-bye. So mga business uh, sa po, baki supportahan natin si Taong Gala, no? Okay. po. Ayan po ay reaktor uh, reactor ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business. Ayun na, uh, paki-supportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami. God bless po.